First-time job seeker ka ba or balak lumipat ng kumpanya? Kung empleyado ka or naghahanap ng trabaho, importante ang information sa tutorial video na ito. So sa video na ito, pag-usapan natin kung paano kumuha ng tax identification number at paano mag-update ng registration ang mga employees. Isa sa common na question sa mga naghahanap ng trabaho or empleyado para sa kanilang tax identification number ay anong BIR form ang gagamitin. BIR Form 1902 or BIR Form 1904. Explain natin ang pagkakaiba. Ang Form 1902 ay ginagamit usually ng isang individual for employment purposes kung first time mag-apply ng work at wala pang tax identification number. Emphasize ko na mag-fill up ng form na ito kapag officially na natanggap na sa kumpanya kung saan nag-apply. Dito, ang TIN application ay employer ang magpa-process gamit ang e-registration, isang online service ng BIR na available lamang sa mga employers. Take note na dapat mai-register ang isang newly hired employee within 10 days from the date of employment or before payment of any tax due or before filing of a return or declaration is required. Halimbawa, may isang empleyado na new hire who started work on June 1, 2024. Assuming wala pang TIN ang employee, kailan ang deadline ng employer para ma-process ang TIN? Ang sagot ay June 10, wherein ang processing time ay dapat within 10 days from the start of employment. Kapag successful ang e-registration, pwede na mabigyan ng TIN ID ang employee. For physical TIN ID card, ang claiming ay strictly personal sa RDO. Kung digital TIN ID naman, pwede niyong i-follow yung video guide ko on how to apply for a digital TIN ID. Ang Form 1904 under Executive Order 98 naman ay BIR form na ginagamit din ng mga job seeker. Ang difference naman nito ay hindi pa officially natanggap sa trabaho. Ginagamit ang BIR Form 1904 upang makapag-transact sa ibang government agencies at makapag-open ng bank account. Pwede mong panoorin yung video ko kung paano kumuha ng TIN using Form 1904 online gamit ang online registration and update system. Yung link ay nasa description din ng video na ito. Kasama ng BIR Form 1902 na ibibigay sa employer ang mga required attachments, depende kung local or alien applicant. For local applicants, mag-submit ng any identification issued by an authorized government body tulad ng birth certificate, passport, national ID, driver's license, cedula. Dapat naka-indicate ang name ng individual at address and birthday. Marriage contract if applicable. For alien applicants naman, mag-submit ng first, passport, second, working permit or photocopy of duly received application for alien employment permit by the Department of Labor and Employment. In connection naman sa Form 1904, dahil meron ng previously issued tax identification number, take note na kapag natanggap na sa trabaho, mag-update ng registration sa BIR na lang ang gagawin. Dito naman papasok ang relevance or importance ng Form 1905. Ang Form 1905 ay ang update form. Ang mga examples na ginagamit ang Form 1905 ay para mag-update ng first, employment status if individual is registered under EO 98. Second, change in personal information tulad ng employer, address, and email address. Number 3, change of revenue district office. And then, change of civil status for married individuals. And then lastly, replacement of lost TIN card. Take note din na may fee na 100 pesos for replacement ng lost TIN ID card. Halimbawa, may isang individual na natanggap sa trabaho as an employee. Yung individual ay may previously issued TIN using Form 1904. Ano ang advice natin sa individual sa case na ito? Ang sagot ay mag-update ng registration ang individual gamit ang Form 1905. And that's it. So kung nagustuhan nyo itong video na ito,
pwede nyo panoorin yung video ko tungkol sa paano mag-compute ng withholding tax on compensation para sa mga empleyado. Yung link ng video ay nasa description ng video na ito. So, this is Gerard. Salamat sa panonood and I'll talk to you in the next one.